May mga nagtitinda rin ng mga ano, isda pala rito. Yung mga bagong huling ganun. Kaya lang karamihan puro tilapia rin na yung ano, tilapyang ilog. Sabi nila hindi rin nakakapasok ng Baler ngayon. Pero gusto ko kasi subukan. Gusto ko talaga pumunta ng Baler. Nandito na kasi tayo eh. So sayang naman yung pagkakataon, di ba? Konting kembot na lang kasi. Papuno na lang boss. Premium. Tanda lang. Konti lang bawas eh. Nakapasok kaya ngayon bro sa Baler? Hindi po. Ay hindi. Saan yung checkpoint dyan? Sa kanilito. Malapit na rito? Hindi, malayo po. Naghanap po yata sila doon ng ano, ay rapid po. Ah, okay. Bago papasok. Palit lang tayo ng battery. Oh, let's go mga idol. Woo! Malamig. Oh, may checkpoint kanina ron. Di naman tayo pinara. So hindi natin alam kung yun na ba yun. Ganda mga idol oh. Tumpok-tumpok yung ano yung puno yung kalamansi. Parang kalamansi. Oh. Pero pag nilapitan yun eh no. Ganda oh. Mangga ba? Mangga no. Manggang. So ilang beses na ako mga idol pumupunta rito, pero still pagka nararating ko tong spot na to, naa-amaze pa rin ako. Sobrang ganda. Di na ako makapagsalita mga lods. Basta enjoy nyo lang yung nakikita natin. Sobrang green, napaka greenery. Ganda oh. Oh, may bagyo pa nga pala ngayon mga lods. Diba? Parang may balita na may bagyong parating.
So 10:33 AM mga idol. Alfonso Castañeda. So Castañeda pa lang pala to. So dito may tubig, dito walang tubig. So Chaking Baler 40 kilometers mga idol. Oh mga idol, hindi ko alam kung nakapasok na tayo ng, at kung yun na yung last checkpoint na yun, pabaler. So sana yun na nga. Woo! Ganda. Parang tayo lang yung nakamotor ngayon dito mga idol. Sobrang konting-konti dati nung normal to. Ang dami talagang nagra-rides dito, ang dami pumupunta, kasalubungan, kasabayan. Ngayon napaka-konti lang talaga. May masalubong pa tayo nakamotor, mga pulis pa. So talagang patay din talaga ang turismo dito sa Baler. Dahil nga walang nagpupunta, syempre mga tindahan na yan. Sobrang apektado talaga. Wawa rin talaga eh. Woo! Aurora na tayo mga idol. O pag nakapasok tayo, pupunta tayo dun sa dagat mga idol. Yung sa may malaking bato ron. Doon lang tayo natambay, doon tayo mamamahinga. Then after makapahinga konti, uwi na tayo. O ganun lang. Lakas ng trip eh no. Uy, aksidente oh. Ang pinunta lang naman natin dito talaga is reboot lang. Yung satisfaction na nakukuha ko every time na bumabiyahe, kahit ano pa sabihin ng iba na gastos at pagod lang, totoo yun. Pero syempre may pakiramdam tayo na hindi nabibili, di ba? Baka sa isang taon hindi na uso pera.
Kayod tayo ng kayod, di ba? Hindi natin na-enjoy yung buhay natin. So balance lang, naghahanap buhay pa rin naman tayo. Nagtatrabaho pa rin tayo. Pero pag may mga free time na katulad nito, Sunday, at bawal pa rin naman ang mass gathering kaya hindi tayo maka-church. So libot lang tayo. Hindi naman laging pwede to. Hindi naman lagi nating magagawa. Kaya live it to the fullest. Walk in extra mile, sabi nga. Laging malayo ang bato ng paningin. Para nang sa ganon, maging masaya. Wala tayong pagsisihan pagdating ng panahon. Naalala ko nga, pumunta kami ni Jobs dito. Balikan lang, kumain lang kami ng tanghalian sa Dinadjao. Sabay umuwi na rin kami. Lakas ng trip. Let's go! Dagat na to, baby! Ha! Sira ang daan. Woo! Arating din. Thank you, Lord. Hey! Doon tayo. Ay! Parating din, thank you Lord. So mga idol, eto. Dito na tayo nakarating. Dito na tayo, medyo masarapan eh. Ayan, napunta tayo dito sa Baler.
Mga lods, oh. Pahinga lang tayo rito. Napakatahimik. Halos bilang na bilang mo yung dumadaan. Dahil naka-lockdown nga sila dito, pero awa naman ng Diyos, wala namang nagsita sa atin. Maraming mga checkpoint pero hindi naman na sila nag-uusisa. Basta dire-diretso ka lang, minor-minor ka lang. Ayan. Napakaganda. So mga idol, ganun lang. Masaya na tayo sa ganun. So hanap tayo ng kakainan. So yun, oh, ang ganda. Pamoso talaga yung bato na yun, no? Sobrang ganda, oh. Nakakit kaya ba itong mataas na yan? So ngayon hanap tayo ng kainan. Balik ako ngayon mga lods. Pagkatapos nating kumain, hanap muna tayo ng kakainan. So mga idol, tapos na tayong kumain at palagay ko mukhang nabugos na naman tayo ng kinainan natin. Order tayo ng inihaw na bangus na tinapa muna tapos inihaw nila. Kasi sariwa daw yun nung 2016. So ngayon nga mga idol, pauwi na tayo. Kung ano yung makikita natin dito sa daan, pwede nating iuwi. So pang ilang beses ko nang punta rito pero babalik-balikan talaga. Highly recommended sa pagka mahilig ka sa mga puno-puno, dagat-dagat. Pero syempre gusto rin nating mapuntahan yung iba. So ang plano ko talaga niyan, malibot ko lahat ng parte ng Nueva Ecija. Bawat kung ano yung magandang tignan doon. Ang katulad do sa Kuyapo o yung Pulos Boa nila, di ba? O dito napunta tayo ng Pantabangan Dam. Lakas ng hangin mga lods. Sana huwag tayo abutan ng ulan. Busog na busog yung mata natin, no? Tapos yun nga, isa pa paulit-ulit ko sinasabi, yung memories, yung bakas na itong iiwan sa isip natin, eh. Yun yung priceless. Pag mahilig ka maglakbay, tsaka magugustuhan mo to. Woo! Thank you Lord, pauwi na po kami. O po muli gumabay sa amin. Napakalakas ng hangin mga idol, mukhang uulan. Oo, napakalakas ng hangin. Sobrang lakas mga idol, tinatangi tayo. Bigat na natin, gumagalaw pa yung motor natin. So mga idol, dito na siguro tayo magtatapos. Basta ingat lagi. Okay tayo, walang inargabyadong tao. Masaya lang tayo. Goods na yan, peace out.